Gipasakahan na og kaso sa National Bureau of Investigation kun NBI Region 11 ang mga empleyado sa LGU Santa Cruz, Davao del Sur nga nalambigit sa anomalya sa pag-issue og birth certificates nga wala miagi sa tukmang proseso sa Local Civil Registrar kun LCR. Usa ka opisyal ug tulo ka mga job order clerk ang gikasuhan. Kasong pagsupak sa Law and Registry of Civil Status, Falsification of Public Documents, Perjury ug Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang gipasaka sa NBI sa Office of the Deputy Ombudsman for Mindanao niadtong Agosto 19, Setyembre 10 ug 18 ning tuiga. Pero isa yung sigurado yung nagre-register itong local civil registrar na si Mario Tison. Kasi nandun siya yung nag-register nito mga to, nandun ang kanyang name and signature. Na-mention ko na nagbabari ito dahil itong mga nag-re-receive at nag-prepare nitong mga spurious birth certificates na to, itong mga clerks, sometimes yung lahat ng spurious birth certificates ay prepared by one person. So in that case, dalawa lang sila ni Mr. Tison na mapailan. Gikumpirma sa NBI 11 nga gisuspindi na ang opisyal ug gibalhin sa laing departamento samtang wala nag-renew ang kontrata sa tulo ka mga job order clerk nga nalambigit sa anomalya. Matud sa NBI 11, anaa sa 102 nga Chinese nationals ang nakakuha og birth certificate gikan sa Santa Cruz LCR nga giingong anaa sa 300 ngadto sa 500,000 pesos ang bayad. Pinaagi sa late registration ngadtong tuig 2018, 2019 ug 2021. Kahinumduman nga niadtong bulan sa Hulyo ning tuiga nasikop sa NBI ang usa ka lalaking Chinese national diyang nasayran nga namiki siya og mga dokumento aron makakuha og passport sa Department of Foreign Affairs kun DFA. Sa Santa Cruz, Davao del Sur siya nagpa-late register sa iyang birth certificate. Actually, yung Chinese national in the name of Kyuhan Lin, no? Sa custody ng immigration as of this time. And nakasuhan naman siya matagal na. We are waiting also for the update of the case. Nasa prosecution's office ang kaso. But the custody of that Chinese national nasa bikutan siya as of this time sa immigration detention facility nila. Nag-attend kami ng Senate hearing doon sa Senado, no, about this 1,500 spurious or fake birth certificates. Ang gusto kasi nila, mayroon munang makulong na taga-gobyerno. Kaya ang ginagawa namin this time, binabanata namin kasuhan itong mga involved na mga taga-LCR ng Santa Cruz. So ito yung inuna namin. Then sa mga Chinese nationals din na nakapangalan doon, medyo although meron na kami mga nakasuhan, medyo nahirapan lang kami kasi itong mga pangalan na sa birth certificate ay hindi ito mga totoong pangalan, gawa-gawa lang. Hindi namin alam kung sino itong mga Chinese nationals and hindi rin namin alam yung mga possible addresses nila. Kaya medyo nahirapan kami. Although meron na rin kaming nakasuhan. Nauting kay ang isyu sa miaging mga bulan ug naisgutan sab kini sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nitong Agosto ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines. Stay safe.